Hi guys! It's me, Light TV. For today's vlog, mag-unbox tayo ng leather office chair na may footrest at saka massage. So, let's go! So, ito na siya guys. Ayan. Ito siya. Ito siya guys. So, ayan. Bubuksan na natin. Shopee tutu. Binili ko siya ng Lazada tutu. Ayan. Ito pa yung pinagpuyatan sila guys. Hanggang alas 12 pa ako. Hanggang alas 2 ako. Ay, sa wakas guys. May naghawak na din ito guys. Ang cellphone guys. Ayan guys. Wala ko naman yung script. Ito daw yung ano guys, instruction, assemble, instruction. Ay, ang taas. Oh, may chair ka na. Gulong na lang na 4 ang gulang. I-assemble muna natin.
Nag-try talat na. Asan pa ito ba na? Dali, dali. Suway mo lang. Sama natin. Ang tingnan mo to. TikTok ko kami eh. TikTok mo kami dito pa. And then, wow! Baka pwedeng paggamit mo na. Wow! Oh, gamitin ka na muna ba? Dahil. Ay mo ba kami ima na ngam? Day, ima na ba kami, day? Yung kamay muna natin, ilagay natin. So, eto na siya guys. I-charge ko na lang siya mamaya guys. Kasi ito yung sa massage niya. On, off, tapos yung mouth niya. Tapos yung sa foot press niya guys. Yan siya guys. Diba ang ganda? Sorry. Hindi niya ako maibaba kasi Palit na lang tayo. Palit tayo ng chair. Ilusot mo yung imam kanya. Yan. siya guys. Hindi, dapat ipangsakan. Ganun. Ganun ka. Okay. Okay. Madinayan mo to. Ayun pala. Ayan. Ayan guys. Ito yung bagay yan. Bagay mo ko. Tapos ayan siya guys. Office girl. Ayan siya guys. YouTube girl. Thank you guys for watching. Thank you so much sa sponsor. Thank you. Love you. Ayan guys. Oh. Try na namin yung massage niya. Anong feeling? Basta ang ilaw guys. Kamusta ang ilaw natin dito guys sa massage niya? Wala dito eh. Madalang sa charge mo natin. Ganda Come on. na. Ayan guys, tinatry ko na yung Pwede massage. yung dito sa yung massage na. Sarap. Gusto ko sana siyang i-recline. I-recline ko sana siya. I-recline ka. I-recline ka siya. Sa recline niya. Hindi ko abot guys. Tapos yung massage na ang ganda. Ganda siya guys. Medyo mahal lang. Pero sa okay lang sa akin. Ganda. Thank you for watching guys.